Naligo daw pala tayo rito, no? Iniisip ko, para saan tayo naligo? Naalala ko yung... Hila-hila bangka. Hila-hila bangka. Iniisip ko, saan tayo naligo? Hila-hila bangka. Hila-hila bangka. Hila-hila bangka. Naghihila tayo ng bangka ngayon, no? Sila, naghihila sila ng bangka. Atis kami. Okay. Hila-hila bangka. Oh. Iniisip ko, paano tayo naligo rito? Hindi pa nga ako nakakabuta. Naalala ko pala yun. Pa? Nakaligo na nga pala. Nakaligo lang naman tayo. Bawal umihi. Bawal umihi. Shout out. Namulikat ako. Nakano ako doon, nakaipit eh. Ay ako. Ito ka mahal, dahan-dahan ka lang. White is the sun. Ligo ulit kami. Salvadida. Yan, para hindi ka matakot. Ay, naliwa nga. Yan, tama yan. Ay, may ano. Hindi, wala yan. Sige, sumakay ka. Ay, huwag mong punta sa lalim, matatakot Hindi. ako. Paano ka? Hindi sa malalim, takot ako eh. Hindi naman naangat yan. Oo, lulubog ka. Ay, malalim masyado na. Smile. Smile. Ngingitin na tayo niya. Yan. Hirap na hindi marunong lumangoy. Kailangan sa sunod. Pag na ako, kailangan lumangoy. Smile. Nangitim ka. Yaman na. Ano lang yan? Hello. Naligo ulit kami. Hello. Naliligo sila lahat. Hindi na ito malalim nito ba? Ano pa? Ay, hindi ko na kaya doon. Urong na doon. Alam, mababa pa hanggang dito. Ano oy, lubog na ako eh. Ayan, okay na to. Okay na to. Oh, lubog na ako. Ito lang. Bye. Okay. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Swimming pa more. Yung inapakan ko kulay, ano ba to? Kulay puti. Parang kami nasa ano. Nasa Boracay kami. Burakay. Semi Boracay. Burakay, Burakay. Ganito. Burakay, no? Pagpag mo pa mo. Pagpag mo pa mo.